Kape! Yung maingay. Ating merienda. Oh. Okay. Ating merienda. Oh. Oh my goodness. So good. Hello. Kumusta ka na? Oo.
Bakit? Anong oras ang ano mo? Pasok. Bakit may ano ka? May phone? Nilalagnat ka? Dapat nag-ano ka? Nag-sauna ka, nag-gym ka, sauna. You know, relax. Yung katawan mo, tanggal yung ano. Tanggal yung... Hindi, pawis. Pawis lang yan. Yeah, pagka... Kahit diretso ko na ng sauna, tanggal yan. Ito hindi, ang gulay. Hindi, kakape ako. Break. Ayun, favorite ko to eh. Kinukupit ko ng mga anak ko. Ngarami akong tago niyan eh. Tapos kape. Choco, 3 in 1. Panghampas lupa lang yan. Meron din kami brood gender. Ayaw ko, masyadong malakas. Ano ka mo? Si April? Disneyland. Magtitake ako ng exam ng December eh. Sabi mo nga kay ate mo, bigyan ako ng ano, bigyan ako ng tips. Ano? Hindi ko kailangan ng books. Dami na. Anong technique niya? 3SCPI? Kasi wala na akong hindi na ako nag-lechon eh. Wala na akong mga extracurricular na iniisip. Hindi pa siya nag-work? Saan? Saan siya nagtatrabaho? Sa hotel, ayaw niya sa lab? Hindi, kung saan siya masaya. Di ba? Mas okay na siya sa hotel, karera na lang niya. Doon lang naman ang buhay. Ako, itatry ko lang. Ulit. Ikaw, anong banito sa'yo? Ano? Bitin ako, wala na. Saglit lang ako, mabalikin ako. Busy din kami, sobra. May saglit lang. So, kailan kayo pupunta rito? Kumusta na yung mga anak? Kumusta yung mga anak? Happy Independence Day pala. Kailangan magsuot ka ng ano ngayon ha? Flag ha? Ako nakadamit ako. Siyempre yan. Sa ulo. Kailan ko yung Pilipinas? Buti nakukuha mo yung ganong araw, yung bakasyon na yan. Ay, ganon? Hindi seniority? Ayos, unahan lang ha.
Ayos ah. Ano yung unahan ng sino magpa-file? Grabe. Hindi yan sa bagay. So, patakaran niya. Yeah. Usapan na lang. Ganun lang bigayan, ano? Giveaway ka naman. Tama yan. Di kukunin mo. At least pwede kayo mag-usap-usap internal. Ilang oras na ng tulog mo? Ay, sige, at ako na, time na. Abay na. Mahirap na late. Alam mo naman, sinisilipan tayo. Mahirap. Okay, ingat. Babush!